Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Undong. Taong 1967, Maslog, Eastern Samar. Magdadalawang taon pa lamang magmula noong lumipat si Undong sa Maslog. Tubong bagtong siya at napadpad lamang siya sa lugar na yon dahil sapilitan siyang pinalis sa kanila ng kanyang pamilya. Nakapatay kasi doon itong si Undong, kaya sa ayaw man at sa gusto niya, kinakailangan niyang lumayo sa lugar na yon. Dahil sa kawalan ng sapat na pinag-aralan, naging mahirap sa kanya ang mamuhay sa bayan. Ayon sa kanya, na sa mga unang araw niya sa Maslog, halos wala talaga siyang makain. Mag-iisang linggo din niyang pinagtiyagaan ang pagkain ng nilagang balat ng saging hanggang sa kalaunay makahanap na siya ng pwede niyang mapagtrabahuhan. Pangangalakal ng mga basura ang una niya noong napasukan. Dahil sa hindi pa naman gaanong marami ang naninirahan noon sa Maslog, napipilitan pa silang pumunta sa mga karatig bayan para lamang makaipon ng mga basura kagaya ng bote at bakal. Para kay Undong, napakahirap ng ganoong sitwasyon dahil bukod sa malayo, sila lang din ang humihila ng mga kariton nilang dala. Ang mas masaklap pa, walang kasiguraduhan ng mga lugar na kanilang napupuntahan. Kahit may mga pagkakataong napupuno nila ang mga kariton, madalas silang umuuwi ng halos walang nakukuha. Sa oras na mangyari ang bagay na yan, papauwi pa lamang sila. Inaasahan na nilang mapapagalitan sila ng amo nila. Nga pala Pinuno, sa mga panahong ito, nasa edad 20 anyos pa lamang itong si Undong. Mapusok pa dahil sa kabataan, ngunit aminado naman siyang alam niya ang kanyang ginagawa. Dagdag pa niya na, yung nagawa niyang pagpatay sa kalugar niya ay buhat lamang yon sa kanyang naramdamang emosyon. Nalaman niya kasing minomolestya ng taong yon ang kanyang kapatid, kung kaya't napilitan siyang gantihan ito. Plinano na rin niya ang pagpatay dito, kaya nung naisakatuparan na niya ito, hindi siya nakaramdam ng pagsisisi. Dahil sa pangyayari, nagpasalamat na lamang siya sa kanyang mga kadugo dahil hindi siya nito ipinagkanulo. Magmula rin noong umalis siya sa kanila, sinubukan na rin niyang baguhin ang kanyang sarili. Mahirap man ang proseso, nakayanan niya ito. Ang kaso lang, lingid sa kanyang kaalaman noon, hindi pa pala nagtatapos ang kanyang problema dahil lamang sa ginawa niyang paglisan sa lugar nila. Habang lumilipas kasi ang mga buwan, palihim naman siyang tinutunton nung pamilya ng lalaking pinatay niya. Mamamatay taong mga ito, kung kaya't maaaring alam na nito ang mga gagawin niya sa oras na sila'y magkita. Hindi naglaon, nang matunto naman ng mga taong yon itong si Undong. Agad naman niya yung natunugan matapos niyang mamukhaan ng isa sa mga ito na patagong nagmamasid sa basurahang kanyang pinagtatrabahuhan. Matapos naman niya yung makita, nagdulot naman yon ng matinding takot sa kanya. Nasisiguro niya kasing papatayin siya ng mga ito, kaya na may hindi na siya nagdalawang isip na umalis sa lugar na yon. Noon ding mismong araw, pumanhik siya sa malayong parte ng bayan kung saan may isang liblib na sityo na naroon. Wala siyang kaide-ideya sa lugar, pero pinasok niya ito. Mas nababahala kasi siya sa mga mamamatay taong humahabol sa kanya kaysa sa mga nilalang na pawang umiira lamang sa mga kwento ng iba. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad sa sityo, may nakasalubong siyang isang lalaking napakapayat. Napakaputla rin ang mukha nito, tapos di hamak na mas matangkad yun sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, bahagya namang ngumiti ang taong yon, kasabay ng pagtanong nito sa kanya ng, "Noy, saan ka pupunta? Hindi ka taga rito ah."
kaya mas mabuting umalis ka na. Pagkarinig naman ni Undong sa sinabi ng lalaking yon, hindi na siya nagdalawang isip na makiusap doon. Anya, wala na siyang mauuwian dahil sa mga taong humahabol sa kanya. Ipinagtapat niya rin sa lalaki, yun na lamang ang lugar na kanyang mapupuntahan, kaya nagmakaawa siya na huwag siyang palayasin ng mga ito. Matapos naman yung marinig ng lalaking yon, bahagya naman yung tumingin sa paligid, kasabay ng pagtanong nito sa kanya ukol sa mga nangyayari. Bagaman walang ideya si Undong kung sino ang taong yon, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad dito ang kanyang sitwasyon. Yun lang kasi ang tanging paraan para lamang matanggap siya ng lalaki sa lugar na pinagtitirhan nito. Matapos naman itong marinig ang lahat-lahat, hindi na yun umimik. Sa halip, ang natanggap na lamang niya ay isang babala ukol sa lugar na kinaroroonan niya. Dagdag pa nito na, di hamak na mas mapanganib ang kanilang lugar kumpara sa mga taong naghahanap sa kanya. Pagkarinig naman ni Undong sa sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip na sumama rito. Makalipas pa ang ilang minuto, narating niya ang isang barong-barong sa may gitnang bahagi ng sityo. Pagpasok nila roon, tumambad sa kanya ang 3 nitong anak na pawang mga lalaki. Kumakain yon ng hapunan at base sa mga kinakain nito, napansin niyang parang mga hilaw pa itong karne. Nanlilisik din ang mga mata ng mga batang yon habang masaya itong nag-uusap-usap sa bawat isa. Matapos naman niya yung makita, minabuti na lamang niyang maupo sa isang tabi upang hintayin ang abiso sa kanya ng lalaki. Maya-maya pa, nang tapos nang kumain ng mga anak nito, agad naman siya nitong sinamahan patungo sa isang silid na sobrang kipot. Ayon sa kanya, sa liit nito, kasya lamang doon ang isang higaan. Wala rin doong bintana, tapos ang malala pa, pinamamahayan na yun doon ng mga ipis at daga. Marami ring nakatenggang tubig sa lugar, indikasyon na maraming lamok na roon ang namumugaran. Bago pa man siya iwan ng lalaki, humingi yun ng tawad sa kanya. Di naman yun pinansin ni Undong. Sa halip nagpasalamat na lamang siya, gawa ng kahit papaano nagmagandang loob itong patuloyin siya. Matapos naman ang kanilang usapan, dahan-dahan naman itong isinarado ang pinto. Nangakmang hihiga na siya, bahagya naman siyang natigilan nang mapansin niyang parang tinatrangkahan ng lalaki ang pintuan ng silid na yon. Siyempre dahil sa ayaw naman niyang gumawa ng eskandalo, pinili na lamang niyang manahimik. Pagkaraan pa ng ilang minuto, may narinig na naman siyang mga yapak na lumapit sa pintuan ng kanyang silid. Merong pinag-uusapan ng mga taong yan na siya namang hindi niya gaanong maintindihan dahil sa napakahina nito. Maya-maya pa, umalis na rin ang mga ito, kaya nung mapansin niyang wala nang nagbabantay sa labas, dahan-dahan naman niyang pinatayo ang higaang kanya sanang pagpapahingahan. Wala mang ideya si Undong sa gagawin ng pamilyang yon. Malakas ang kanyang kutob na hindi ito papabor sa kanya. Nang maitayo na niya ang higaan, agad naman niyang sinipat ang mga siwang ng sahig. Gawa kasi yun sa kawayan, kaya maingat niyang hinanap ang mga parte nitong medyo luma na. Pagsilay naman niyang inaanay na ang ilang parte ng mga kawayang yon, agad naman niya itong pinagbababali upang magkaroon siya ng madaraanan mula sa ilalim ng kubo. Nang medyo magkasya na rin doon ang katawan niya, dahan-dahan naman siya roong sumuot hanggang sa kalaunay narating na nga niya ang ilalim na parte ng bahay. Paghapak naman niya rito, agad naman niyang napansin ang mamasamasang lupa. Kahit madilim, pakiramdam doon ni Undong, kulungan ng baboy ang kanyang napuntahan. Maliban kasi sa malambot na lupang kanyang napansin,
takaw atensyon din ang kakaibang baho sa buong paligid. Maliban sa amoy ng dumi, halos magsumiksik din sa kanyang sistema ang amoy ng mga natuyong ihi. Gayunpaman sa kabila nito, inobserbahan pa rin niya ang buong lugar hanggang sa kalaunay na sipat na niya ang bahagi ng lupa kung saan tumatama ang liwanag ng buwan. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali naman siya doong gumapang kasabay ng maingat niyang pagbali sa mga kawayang nagsisilbing bakod ng ilalim ng kubo. Nang maisakatuparan naman niya ito, dali-dali naman siya roong gumapang. Ngunit nang akmang malapit na siya sa labas, may bigla na lamang humila sa kanyang paa. Dala naman ang kanyang pagkagulat, di naman niya maiwasang mapasigaw kasabay ng walang patid niyang pagtadyak dito. Dahil sa ginawa niyang yon, agad naman niyang narinig ang sigaw ng isang lalaki na tinamaan ng kanyang malakas na pagsipa. Pagsilay naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung butot balat na at halos parang malapit ng mamatay. Sa paligid din ng ilalim ng bahay, may mga nakita siyang bangkay ng tao na nakapako sa pundasyon nito. Wala man siyang alam sa nangyari sa mga taong yon. Nasisiguro niyang kagagawa nito ng pamilyang nagpatuloy sa kanya. Matapos naman niya yung masilayan, hindi na rin siya nagdalawang isip na iwan ng lalaking humihingi ng tulong. Naisip kasi noon ni Undong, malabo na niyang matulungan ito, gawa ng bukod sa nanghihina na yon ng husto, hindi na rin ito makatayo. Sa paglayo naman niya sa bahay na yan, mabilis naman niyang tinahak ang daan patungong sentro, kung saan habang tumatagal, napapansin niya ang iilang mga panauhin na pasimpleng lumalabas ng mga tahanan nito upang siya ay pagmasdan. Noong una, di naman niya yun gaanong pinansin, pero nang marating niya ang liwasan ng lugar na yon, napansin naman niya ang mga panauhing yon na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Habang tumatagal, may mga naririnig din siyang bulong ng mga ito na siya namang nagbigay palalo ng takot sa kanyang wisyo. Maya-maya pa, nang akmang tatakbo na siya papalayo, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang bigat ng kanyang paa. Gustong-gusto niya itong ihakbang pero napaka-imposible nitong magawa. Pakiramdam noon ni Undong, paralisado na ang kalahati ng kanyang katawan dahil sa bigat ng mga paang yon. Nang mapansin naman yun ng mga nilalang na naroon, nagpatuloy pa rin yun sa paglalakad hanggang sa mapalibutan na siya ng mga ito. Nag-aangil ang mga yung pumalibot sa kanya habang nanlilisik ang mapupula nitong mga mata. Pagkaraan pa ng ilang minuto, habang nakikiusap siya sa mga ito, bahagya naman siyang napatahimik nang masipat niya ang iilan sa mga taong nasa kanyang harapan na bigla na lamang gumawa ng daan. Akala niya, pinakinggan ng mga ito ang kanyang hinaing, pero pagsilay naman niya sa dulong parte ng ginawang daan ito, tumambad sa kanya ang isang matangkad na lalaki, may suot na itim na talukbong sa buong katawan at may daladalang karit ng kamatayan. Habang naglalakad ang nilalang na yon, rinig na rinig niya ang malalim nitong paghinga kasabay ng mga tunog ng kadenang nasa mga paa nito. Sa loob ng ilang segundo nitong paglalakad, ramdam na ramdam ni Undong ang tila bang nalalapit niyang kamatayan. Naniniwala siya, pumunta ang nilalang na yon sa kinaroroonan niya para siya ay kitila ng buhay. Sa pagharap naman nilang dalawa, bigla naman itong iniangat ang hawak nitong karit, dahilan para makita niya ang muka ng nilalang na yon. Pagsilay naman niya rito, halos pakiramdam ni Undong na wala saglit sa katawan niya ang kanyang wisyo. Ayon sa kanya, yon ang unang pagkakataon na nakasilay siya ng ganoong uri ng nilalang. Mariin din niyang inilahad, napakalayo nito sa pangkaraniwang tao
dahil sa meron itong 3 ulo. 2 sa magkabilang balikat, tapos ang pinakasentrong ulo may muka na may hahalin tulad mo sa isang taong may diferensya sa pag-iisip. Dagdag pa ni Undong na hindi nakakatuwa ang mukha ng nilalang na yan sapagkat binabalot ito ng presensya ng kamatayan. Maya-maya pa, nang akmang itataga na nito sa kanya ang dala nitong karit, bigla naman silang nagambala ng mga alingaw-ngaw ng putok ng baril. Dahil sa pangyayaring yon, bahagya naman doong nabaling ang atensyon ng mga taong nagsikumpulan sa kanya. Inaasahan kasi ng mga itong may kalaban sila, kaya nagpasyang mga nilalang na yon nakaharapin na muna ang nakaambang na panganib. Paglusob naman ng mga ito, kitang-kita ni Undong ang paglipad ng iilan at pag-anyong hayop ng mga nilalang na nasa unahan. Sa isang iglap, naglaho naman ang mga ito sa kanyang paningin na siyang naging sanhi upang dahan-dahan na rin siyang umusad papalayo. Naisip niyang pagkakataon niya na ito para tumakas, kaya kahit napakabigat ng kanyang nararamdaman, pinilit niya pa ring umusad. Para mapasunod din ang kanyang mga paa, paulit-ulit niya itong pinagahampas ng malaking bato hanggang sa bumalik na yon sa dati nitong estado. Pagramdam naman niyang kontrolado na niya ito, agad naman siyang kumaripas ng takbo papalayo. Sa pagbagtas naman niya ng daan, hindi na siya lumingon sa likod. Wala na rin siyang pakialam kung saan siya mapadpad, basta ang mahalaga para sa kanya, tuluyang matakasan ang mga nilalang. Sa isip-isip noon ni Undong, mas mainam pang mamatay sa kamandag ng ahas kaysa sa mga kamay ng mga nilalang na yon. Ilang oras pa ang lumipas. Kahit malayo na siya sa sitio, hindi niya pa rin maipagkakaila ang mga putok ng baril na naririnig niya. Walang pati din siyang nakakarinig ng mga atungal ng mga nilalang, dahilan para maisip niyang nalalagay na rin sa bingit ng kamatayan ang iilan sa mga ito. Ngunit sa kabila ng kanyang mga narinig, pinili niyang unahing iligtas ang kanyang sarili. Naisip din niyang baka doon na magtatapos ang pagtuntun sa kanya ng mga taong yon, kung kaya't mas minarapat niyang makatawid kaagad sa susunod na bayan. Yun nga lang, dahil sa milya-milya ang layo nito, kinakailangan niyang umiwas sa mga daang kalimitang tinatahak ng mga manlalako at mga manlalakbay. Kapag kasi doon siya dumaan, may posibilidad na may makasalubong siyang kalaban. Hindi rin mahihirapan ang mga ito sa pagtuntun sa kanya dahil alam niyang maraming kapasidad ang mga ganoong uri ng nilalang para mahanap ang kanilang mga biktima. Dumaan pa ang mga araw, nagpalaboy-laboy itong si Undong sa gubat. Kahit anong makita niya noon kapag nagugutom siya, kinakain niya ng walang arte. Natutunan na rin niyang gumawa ng apoy mula sa kahoy at hindi na rin siya noon nagdadalawang isip na uminom ng tubig sa mga bukal na kanyang napupuntahan. Kahit matagal na rin niyang tinatahak ang kakahuyan, di pa rin siya nawawalan ng pag-asa na balang araw makakamit din niya ang buhay na kanyang inaasam. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi pa pala doon magtatapos ang lahat. Isang gabi, habang nagpapahinga sa sanga ng puno itong si Undong, bigla naman siyang nagising nang may marinig siyang malakas na pag-angil sa ibaba. Pagsilay naman niya rito, bumungad sa kanya ang isang malaking pusa na nakatitig sa kanya. Pagsilay naman niya sa mga namumula nitong mga mata, dali-dali naman siyang tumayo sabay hanap ng daan pababa. Alam niya kasing hindi pangkaraniwang hayop ang nilalang na yan, kaya bago pa man siya nito madakip, agad naman siyang humanap ng paraan para makatakas. Alam na noon ni Undong ang kanyang kapasidad, kaya kahit sa harap ng nilalang na yan, hindi na siya nakakaramdam ng pagkabahala.
Pagtalon naman niya noon sa sanga ng puno, mabilis naman niyang pinasok ang masusukal na parte ng gubat, dahilan para mabilis din naman siyang sundan ng nilalang. Habang binabagtas niya noon ang daan, alam niyang nakabuntot lang ito sa kanya, kaya pilit naman siyang nagmasid sa paligid sa mga lugar na pwede niyang mapuntahan. Maya-maya pa, nang maramdaman naman niya ang malamig na hanging sumisimoy sa unahang bahagi, mas binilisan niya pa ang kanyang pagtakbo. Pagsuot naman niya sa dalawang malaking puno, nakasilay siya ng isang malaking kumunoy sa gilid ng daan na agaran din naman niyang nilundagan. Sa pilitang pumailalim dito si Undong, dahilan para hindi na siya mapansin nung humahabol sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang minuto na ang dumaan, agad naman niyang kinapa ang gilid na parte nito para hawakan yung baging na nakita niya bago siya tumalon dito. Pagkapa naman niya sa baging, buong puwersa niyang hinila papaitaas ang kanyang katawan para makahigop ng hangin. Mabuti na lang, masyadong malabnaw pa ang kumunoy na yon, kaya madali niyang naiahon ang kanyang ulo. Ayon kay Undong, buwis buhay ang kanyang ginawa noon dahil kung nagkataong napakapuro nito, hindi na siya roon makakaahon. Mabigat kasi ang kumunoy, lalo na kung tama lang ang tubig na humalo rito. Pag-ahon naman niya sa lugar, agad naman siyang humanap ng mapagpapahingahan. Pagod na rin kasi siya noong mga oras na yon. Kaya pagsuot niya sa malaking ugat ng puno, hindi na niya napansing nakatulog na pala siya. Pagising naman niya, umaga na pala. Matinding gutom na rin ang kanyang naramdaman noon, pero hindi niya muna ito gaanong pinansin. Sa halip, minabuti naman niyang magpatuloy sa paglalakad para makausad at makahanap na rin ng pagkain. Ilang minuto lang ang lumipas. May nakita siyang puno ng bayabas na hitik na sa bunga. Dahil dito, agad naman siyang umupo sa ilalim nito habang kumukuha ng bungang halos sumayad na sa lupa. Para sa kanya, maituturing na swerte ang makakita ng ganoong puno sa loob ng kagubatan. Isa kasi ito sa nagbibigay lakas sa kanya sa loob ng ilang araw niyang paglilibot sa lugar. Dagdag pa ni Undong na halos ikabaliw na niya ang pagkawala sa gubat noon, pero pilit niyang tinataga ng kanyang sarili. Di man kayo maniwala, mataas na ang 3 oras na makatulog siya sa isang gabi. Kalimitan kasi, nagbabantay talaga siya sa paligid. Palagi siyang handa dahil hindi naman niya alam kung kailan naatake ang kanyang kalaban. Sa katunayan, maging siya man, aminadong hindi na niya kontrol ang sitwasyon. Ultimo, kahit ang kanyang anino, pinaghihinalaan na niyang may masamang binabalak sa kanya. Sa lawak kasi ng gubat na kinaroroonan niya, may mga pagkakataong may nasisipat siyang mga nagmamasid. Hindi naman ito gaanong nakakalapit dahil bago pa man siya nito makausap, humahanap na siya ng lugar na maaari niyang mapagkublian. Ganon at ganon ang kanyang ginagawa hanggang sa kalaunay may narating siyang maliit na bahay sa paanan ng isang bundok. Mga magsasaka ang mga naninirahan dito at base sa estado ng bahay na yon, matagal na yun doong nakatirik. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali naman siya roong lumapit. Kalunos-lunos man ang kanyang itsura, nagbaka sakali siyang kaawaan siya ng mga taong nakatira roon. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, pagpasok naman niya sa bakuran ng bahay, agad namang tumambad sa kanya ang isang matandang lalaking may daladalang talibong. Binalaan siya nitong wag nang lumapit dahil baka kung ano ang magawa nito sa kanya. Paulit-ulit din siya nitong inabisuhang umalis, kaya nung hindi na niya makayanan ang nararamdaman niyang emosyon, napaluhod na lamang siya sa harapan nito habang taus-pusong nagmamakaawa. Inilahad niya rin dito, wala na siyang ibang mapupuntahan sa mga oras na yon.
Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, nagpumilit pa rin itong palayasin siya. Halos kalad ka rin na nga siya nito papalabas pero nagpumilit pa rin siyang manatili. Wala na rin siyang pakialam kung ano man ang gagawin nito sa kanya. Gawa ng yung kahihiyan niya, matagal na niyang naitapon. Hindi naglaon nang mapansin naman ng lalaki na totoong lahat ng kanyang sinabi. Doon na unti-unting nagbago ang pakikitungo nito. Paglabas naman nila ng bakuran, muli siya nitong kinausap ukol sa kanyang plano. Nang malaman naman ito ang nais niyang mangyari, itinuro nito sa kanya ang daan patungong bayan, kalakip ng pagbigay nito sa kanya ng iilang pagkain at damit na maaari niyang magamit. Pasensya ka na, Noy. Pero hindi talaga kita pwedeng tulungan. Iniisip ko lang din ang kaligtasan ng aking pamilya. Iyo sana itong maunawaan. Dahil sa sinabi nito, minabuti na lamang niyang sumunod. Upang hindi na rin siya maabutan ng gabi sa daan, dali-dali naman niyang tinahak ang landas na ipinapatahak nito sa kanya. Ilang oras pa ang lumipas, may mga tao na nga siyang nasisipat. Yung iba sa mga ito nakakasalubong niya, habang ang iba naman nakikita niyang nagsasaka sa mga sakahang malapit sa kalsada. Pagpatak naman ng hapon, naghanap-hanap na si Undong ng mga tao na pwedeng makatulong sa kanya. Ang naging punteriya niya noon ay yung mga taong may alam sa lihim na karunungan. Nasisiguro niya kasing kapag sa manggagamot siya lumapit, malabong tanggihan siya nito. Mabuti na lang, bago pa man sumapit ang takip silim, may nahanap siyang matandang nanggagamot. Kagaya ng inaasahan, walang pagdadalawang isip naman siya nitong pinatuloy. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, ginugol niya ang kanyang oras sa pakikipag-usap dito. Nang malaman naman ng matanda ang lahat-lahat, laking gulat na lamang niya nang ihayag nito sa kanya ang insidenteng nalaman nito sa lugar kung saan siya nagmula. Ayon sa matandang yon, may nabuwag na pugad ng aswang sa lugar ng Maslog dahil lamang sa pagsalakay ng isang grupo ng mga bandido. Malalakas ang kalibre ng armas ng mga taong yon, kung kaya't nasurpresa ng mga ito ang lahi ng mga aswang. Bagaman nalagasan ng grupong yon, hindi ito sapat kung ikukumpara sa dami ng mga namatay na aswang. Sa sobrang galit naman ng mga ito, sinasabing pilit nitong hinahanap ang nakatakas na taong pinagmula ng gulo. Dagdag pa ng matanda na walang albularyo ang nakialam sa sigalot na yan, gawa ng hindi naman saklaw ng kanilang responsibilidad ang ganoong uri ng pangyayari. Nang marinig naman ni Undong ang tungkol dito, hindi naman niya ipinagkaila na siya nga ang taong tinutukoy sa kwento. Mahirap man yung aminin pero yun talaga ang totoo. Dahil sa kanyang inilahad, mas tumindi naman ang pagnanais ng manggagamot na tulungan siya. Upang masiguro din nilang hindi na siya matutunugan ng mga nilalang na yan, lahat ng mga marka nito sa katawan niya, sa pilitan na nitong inalis. Tinulungan din siya nitong makatawid sa Karatig Isla upang tuluyan ng makatakas sa puwersa ng mga ito. Magmula noong nakaalis ng Samar itong si Undong, hindi na siya nasundan pa ng mga nilalang na yan. Pero alam niyo ba, kahit nakaligtas siya sa mga ito, habang buhay niyang dinala ang kanyang mga naging karanasan sa gubat ng Maslog sa Eastern Samar. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe yung pinagdaanan ni Undong, no? Isipin ninyo na nakapatay ka na ng tao tapos hinahabol ka ng mga kapwa mo masasamang nilalang kasi nga nakapatay ka na consider dyan na masama ka na. Tapos biglang nagkaroon ka ng
isang tagapagligtas. 'Di ba? Tinulungan pa siya. Siguro, feeling ko ginawa tong disipulo si Undong. Pero kung tutuusin, muntik-muntik na siya mamatay dun sa loob ng gubat eh. 'Di ba? So siguro parang tinadhana na ng Diyos na mabuhay pa rin siya para, alam niyo yun, maikalat tong kwento niya tungkol sa nakakahindik na karanasan na pinagdaanan niya rito sa Maslog. Ako hindi ko alam tong Maslog eh, tsaka yung gubat dito. Baka meron tayong mga taga-Samar dyan na listener na alam yun tungkol dito. Paki-comment na lang sa baba. Overall, masasabi ko sa kwento, sobrang swerte ni Undong. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.